Ini Chevrolet. Kini Ford. BMW. M5 na siya, BMW. Pickup. Kini Ford, ano siya? Yung Extreme. Extreme Japan niya. Kini. Ano yung ipangahoyan na eh. Sama nagtrabaho si Bisdak. Ako itong trapo-trapuhan na akong kan. Akong sakyanan para slide lang mga lamok. Lamok. Tamang slide. Tamang iring. Sige kat-kat dire. Mga hugaw. Hugaw niya akong sakyanan. Punasan. Punas-punas lang eh. Huwag ligo. Punas lang. Karga niyo. Malita. Tubig. Cat food. King cat food oh. Cat food na siya. Kahit na kung siya $24 wala po tax. Wow! Hindi na rin. Ay, leg. Oh no. Leg what? Oh no. Where's Jazz? No mo? Not here today. Oh. Pisel dia pa? Yeah. Ito pa no, sa opisina to. Trabaho. Mayroon yung masawa na sa konta. Kasi mga ito uban sa delivery. Mayong udto na yun tanan. Kuhaan karoon diri sa Honolulu. November 18, 2022. May utos ako. Palit na kong chicken. Ay, gutom na. Chicken na. Yan, chok. Nga ang tatahan. Ya. Nga tanong bisdak. Kami naman po. Kini order ka diri na gini siya oh. Meron siyang macaroni. Pero tapaang ni siya. Dili ni pa to ang Pilipinas nga ako. Kami tabang. Presyo ano mo niyo? $13.95. Pasensya na mo sa vlog na ko sa mga istorya ko nga putol diretso kay nga ako sa trabaho ha, nag-concentrate ako sa mga karga na dili ko magkamali, hindi na kulang karga.
11:25 din sa auto. Ang Pilipinas pa 5:30 sa buntag. Paliw doon sa Hawaii. Alas 12. Ang Pilipinas alas 5 pamaho. Baliktad. Hawaii dyan, Hawaii. Kape. Ligo po kayo, init yun. Dami man po. Tamis-tamis siya. Hindi po tamis kayo. Chicken. Pagpang ayo ang gamay. Gamay lang kanon. Pwede po ka mo diri nga kuan. Lalabot ng salad. Inunan ni mo daan nga all rice. Saka ang tulo ka scoop. Kini siya tabang mo ko ni. Kini salad. Dagang Sudan, pero way ko kanon. Sa Pilipinas, dagang kanon way Sudan. Hindi, joke lang yun ha. Continue sa video. Pinapa ko sa freeway. Pero doon ako sa exit sa Iba Beach. Ito ko sa balay ni Commander Bigats Bani. Doon na dire. Bigats Bani. Lane ng exit ako doon sa Iba. Ang pronunciation sa EWA, ang pronunciation nila Iba. Basta ako ito binisa Iwa. miles per hour exit. Bus na ito kamay ang kamera na ito kay delikado kasi nag-upo-upo din ha mga kuhan, buhaya sa ito pa na buhaya mga kupay pagbada na lang 120 yan eh. Ayaw kay green light. Kapos sa pag-ibig, maraming pera. Kawawa si Pedro, estupido. Ini bago na hamis ka sa radre. Bago nag-gayo. Hamis. Oil lubak Sparto
Points Medical Center. Ito, camera, mataas na po. May desig na nagpuan din ha. Nagtilis ng camera. Magdama ng teleskopyo, mga buwang. Kita niyo sa kanila daw kanayahan ng kanya BMW kinayahan ng balay. Pikas po na pinturang blue. Kaya po na mansion. Kanila parking of Telagana. Commander, nasa mas Commander. Commander Bigas Bani. Mayong hapon di tanan. Ako diri sa balay ni Commander Bigas Bani. Kini mo ni siya. Kini blue. Yung mga sakyanan ni Commander. Pakita na ko. Nasa pick up diri. Tagsara kay madaga ni. Kini Chevrolet. Kini Ford BMW. In-5 na siya, BMW. Pick up. Kini po ano siya? Kini Extreme. Extreme niya po niya. Kini. Ano yung pangahoyan na ni. For parts na ni. Apa di para gano'n na ni. B8 na ni siya. B8 na ni. Sayo ko na human. Kanang gitabunan niya mga ano, special car. Mga special car na mga 1930s kanang mas kanana. Wow! Antique. Si mahal na. Yung kuandre, pisto ni Commander. Ato ko sa likod Ito pakyanan ng Japon, naloko na. Nasunod naman sa kanan. Kaya naghahanan na kayo. Tawag na pag-drive na Hindi naghahanan na. Wala, BMW, puros BMW. Walang gitabunan, BMW ka po na siya. Bigit Japon. Wala din. Kampo ni Commander. Parang kwarto ni Commander Bigas Bani sarado. Kwarto ni Bigas Bani sarado.